So medyo naghayatos tayo guys sa ating pagbablog. Main reason for that mga katodo kasi ginamit natin pang daily yung ating scooter, no? Ganon katibay ang Honda Click guys. Sarap ng pagkain nila dito guys. Sulit na sulit, no? Kahit na malayo. Nakita nyo ba yung view kanina? Yo, what's up mga katodo? Yes guys, woo, we're back. Ang tagal natin hindi nakapag-vlog. Oh my god, 5 months mga katodo. So welcome back. Yung mga vlogs natin for the past days, no, mga ano yun, mga naiwang vlogs natin, mga hindi natin na-edit since May ata. So ngayon guys, pupunta tayo ng Calatagan, Batangas, no? Kasama natin si Sid. So nasa likod natin si Sid, kasama natin guys. Mukhang sa dulo ata to ng Startol, doon tayo i-exit. Woo! Sobrang nakakamiss kayo guys. Sobrang nakakamiss mag-vlog. Sama kayo sa amin ngayon. Mga nasa 2 oras guys, kung nakikita nyo, ayan sa cellphone natin, 2 oras ang ating ride today. Grabe. So far, ang ating average fuel consumption is 16.1 kilometers per liter. Ang tindi. Mumugas. Yo, what's up guys? So, nag-exit tayo ng Lipa. Cuenca daw ito Stay on Batangas. Banay. Tama naman, ang ganda ng view guys, oh. Medyo naghayatos tayo guys sa ating pagbablog. Main reason for that mga katodo kasi naglipat na tayo ng bahay guys, para sa ating mga solid na katodo na nakasubaybay dito sa ating channel, no? Alam nyo naman na grabe yung dinadanas natin na perwisyo. Grabe din dinadanas nating hassle every single time na umuulan na lang doon sa may dati naming tinitirahan sa Taguig. So nakapag-desisyon na kami na iwanan na yung lugar na yon kasi halos maubos yung gamit namin mga katodo. Every time na lang na bumabagyo talagang binabaha kami guys. And ang nakakainis pa doon, pumiyak pa. Ang nakakainis pa doon hindi agad-agad nagso-subside yung tubig. So buti sana kung kahit papano nagsusubside siya in like hours lang, no? Doon kasi sa lugar na yun, days guys. Aabutin ng 2-3 araw talaga. Ganun katindi yung perwisyo na nadudulot sa amin nun. So wala, ubos talaga yung mga cabinets namin, sofas, ubos. Ganda rin pala mga daan dito, no? Twisties kaso malubak or mabounce siya masyado. Anyway, so yun yung kadahilanan kung bakit tayo naghayatos, kasi ang dami nating inasikaso. Siyempre hindi naman ganun kadali ang maglipat ng bahay. And ang nilipatan natin guys talagang hindi rin malapit. So matindi yung adjustment na naganap para sa atin, no? Hindi siya ganun kadali.
Matindi ang twisties guys. Grabe no. Natagal natin hindi momotor. Unang salang natin, eto na agad. Twisties agad. Hindi naman tayo completely na hindi na talaga nagmotor. In fact, meron tayong isang vlog na ginamit natin pang daily, yung ating scooter, no? Ganon katibay ang Honda Click guys. Ganon siya katibay. Biruin mo 60 kilometers one way ang biyahe ko, no, commute. And then so ang balikan is nasa around 120 kilometers. And kinaya niya for how many months, mga katodo. And hanggang ngayon actually ginagamit ko pa rin siya. So nagmumotor pa rin naman tayo. Talagang kinabisado lang natin, no, ang kalagayan or ang commuting situation ng pinaglipatan natin guys. Kaya hindi na rin tayo nakapag-vlog ng regularly, kasi alam nyo naman kung gaano ka-exhausting ang editing part ng pagbablog. So sa ilang buwan nating pagbiyahe-biyahe, talagang exhausted tayo pag uwi. Hindi ganon kadali. Kasi biruin mo, pag naka-scooter ako, ang alis ko ng bahay alas 3 ng hapon para makarating ako dun sa Taguig ng around ng 6 PM. So that's a 3-hour ride. Biruin mo 3 hours ang ride natin pag scooter. Kasi nagbabayan-bayan tayo. And then yung traffic simula Alabang papuntang BGC, talagang kakainin ang oras mo. Pero pag pauwi naman, kasi madaling araw naman yung out natin, mga nasa 1.5 lang. Pero ibang level ng tagtag yung inaabot natin. So yung editing natin or yung exhaustion, ibang level talaga, mga katodo. Pero ngayon I can say na nakasettle na naman na kasi tayo somehow. Kumbaga kinakaya-kaya na ng katawan natin. And admittedly, hindi nga kasi tayo nag-workout. Kaya yung pagod natin ay matindi. Para sa mga nag-i-edit ng kanilang vlog, alam nyo kung gaano ka tedious ang inaabot ng pag-i-edit. So abot tayo ng mga 4 hours to 5 hours editing, no, para sa isang mga around 10 to 15 minutes na vlog. So hindi siya ganun kasimple. And siguro I would say na ngayon nakapag-adjust na yung katawan natin. Naputok. Turn right? Oh, turn right dito. Ayan na. Stilts, Calatagan Beach Resort. Gulat ako dun kay kuya. Sir, sa Stilts? Sa Stilts? Kakain lang. Bukas ba? Ha? Nakalagay close Oo, nakalagay close. Pero bukas naman ata yung restaurant. Woohoo! Thank you. Ayan guys, so ang galing, no? 2 hours and a half galing sa atin. Si Sid, mga 3 hours and a half ang biyahe niyan galing Pasig.
Ito pala ang stilts. Di ba? Welcome to Stilts. Morning, sir. Diretso lang? Okay. Okay lang dito, sir? Thank you. Nice guys, oh. Ayan pala yun. Ganda. Grabe, 2 oras ang binyahe namin. Ganda talaga ng panniers na ito. Hee. Ganda pre. ETA namin kanina is parang 8:12. Nakarating kami 7:58. Grabe naman yun. Ganda ng lugar. Ang ganda rin ng motor niya. Ganda guys, oh. Ganda. Alright guys, kakain muna kami. Alright guys, tapos na kami. Ito, palabas na tayo. Ang sarap ng pagkain nila dito guys. Sulit na sulit, no? Kahit na malayo. Nakita nyo ba yung view kanina? Oh, ang ganda. Grabe. Ang biyahe natin 2 hours and 34 minutes. May mini farm pa dito. Mini farm. Yun lang mali tandaan. So, Salitan, Bigayan. Yun. Thank you. Yo, what's up mga katsodo? Eto na guys, pauwi na tayo. At ang saklap, no? Imbis na malapit na tsaka pa tayo inulan. Talaga naman. Ay nako. Sasama si Sid sa atin ngayon pauwi guys. Ibisita siya sa bahay. Sakto rin na inulan. Baka sumilong na muna siya saglit. Okay na sana eh. Inabot lang kami ng ulan. Pero okay lang yan mga katodo. Maraming salamat sa pagsama nyo today. And sana ay nag-enjoy kayo sa ating field trip. At hindi na nga tayo nakapag-outro mga katodo sa sobrang lakas ng ulan, no? So kita kayo sa susunod na video guys. Lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin at itodo pa natin. Peace out guys.